katulad sa ating administrasyon ay tayo po ay nagsimula na rin po mag-reach out regularly. Hello mga kabarangay! So welcome po sa ating weekly Kapitan's Report. So ito pong ating weekly Kapitan's Report ay of course handog ng ating barangay sa inyo para mas maging updated po tayo, no? Nakikita nyo ang mga activities ng ating barangay. Nakikita nyo rin ang mga magaganap o nalalaman nyo rin ang mga magaganap sa ating barangay. And siguro pamamaraan na rin po namin ito na parang weekly ay parang nakakausap ko kayo, 'di ba? Na-address ko kayo patungkol sa mga kaganapan dito po sa ating barangay. So kamusta po tayo? Kamusta po ang ating mga minamahal na kabarangay dito po sa San Antonio? Sana po lahat po tayo ay safe. Okay, healthy, syempre. Kamusta ang paghahanap buhay? Alam ko napakahirap ng buhay ngayon, ano? Struggle ho talaga, challenging. Yung mga businesses po natin, yung mga business owners po, ano, kamusta po kayo? Sana po okay. Okay naman po tayong lahat, no? Basta ang sa akin lamang po, no, lagi ko pong sinasabi, basta magsumikap lamang tayo and diskarte lang, no? Mararaos din po natin itong crisis na ito. Okay, so ano ba mga naganap, no? Dito po sa Barangay San Antonio itong mga nakaraang araw o itong nakaraang linggo. So again, ang aming pagpapaalala, no, na ang deadline ng renewal ng mayor's permit or business permit is on January 29, 2021. So bukas na ito, no? Okay. O nga, no, matatapos na January, magpe-Pebrero na nga pala. Okay. So again, no, pag kayo po ay nag-renew after January 29, asahan niyo po 'yan, meron na kayong penalty, no? Dito po sa ating barangay, ganun din po. Kung dito naman kayo kukuha ng barangay clearance na, may penalty na rin po 'yan pag after January 29. So again, sinasabi ko nga, huwag na natin antayin ng last minute. Pero it seems like marami pa ring nag-antay ng last minute. So again, no, samantalahin na natin, no, ang pagkakataon na tayo makapag-renew na, no, dahil mahal din po ang penalty. Sayang po. Ngayon nga, every peso counts, no? And January 29 din po ang ating next run ng Basura to Ayuda program natin. So doon po ulit yan sa Mega Plaza. So that is from 3 p.m. to 5 p.m. So yung mga magdo-donate po ulit ng mga plastic, no? Hindi tao, ha? Yung plastic talaga, ha? Mga plastic. So andyan naman po, may mechanics na kami sa ating Facebook pages, no? Of course, this is in observance again, no, of Zero Waste Month. So January is Zero Waste Month, and sa January 30 po magkakaroon po tayo ng isang culminating activity, of course spearheaded by Kagawad Justin Galang, na magkakaroon po kami ng cleanup drive, no, dito po sa may Lanuza Creek, dito po yan sa Pearl Drive, and we will be collaborating with some of our stakeholders, ating mga partners sa ating mga environmental programs. So again, no, ang aking paghikayat po sa ating mga kabarangay na to support our Basura to Ayuda program. And meron po tayong isang job placement program din po in collaboration with Ignite Careers. So ito po yung online application, no, for those interested na maging customer service and technical support representatives, no. So there is an online application. Of course, this is spearheaded by Kagawad Norma Medalla. And online naman po ang application, no. We have posted the collateral already. So makikita niyo na po ang mga detalye doon. So tulad ng sabi ko nga kanina, no, challenging ngayon ang hanap buhay, no. Sa totoo lang, mas marami po ang nagtatanggal ng empleyado kaysa yung tumatanggap ng bagong empleyado. So sa ating mga kabarangay na job seekers, no, sana i-take advantage natin itong pagkakataon na ito. At siguro ngayon nare-realize natin na talagang kailangan mahalin natin ang ating trabaho talaga, dahil magmula nung tumama ho talaga yung pandemya, yan, livelihood and hanap buhay talaga, yung jobs, no, employment naging challenge ho talaga sa karamihan po ng ating mga kababayan. And Barangay Manggahan visits Barangay San Antonio
upang makita po ang ating mga digital governance application. So kami po ay nagpapasalamat sa Barangay Manggahan, of course led by Kapitan Sheila De Assis at ang kanyang mga kawani ng kanilang barangay. Binisita po nila tayo para makita nila ang ating mga software solutions na ginamit sa ating business database, gayon din po sa ating mga barangay clearance for personal purposes. So sabi ko nga po, kami natutuwa dahil ang BSA dati napapasyalan lang tayo dahil sa ating mga disaster risk reduction management practices. Pero sa ngayon, no, nakakatuwa na pinapasyalan na rin tayo sa ating mga digital applications o sa mga software solutions na ating ina-adapt para mas maging epesyente, mas maging mas ginagawa nating professional ang ating pagseserbisyo sa ating mga kabarangay. So, muli ang aking pagpapasalamat kina Cap Sheila and of course the rest of Barangay Manggahan. And speaking of digital advancements or applications, no. So, ang Barangay San Antonio po ay nag-install ng flood level and air quality monitoring sensors, no. So, this is the first in our barangay and the first in Pasig City. So, ito po mga sensors na to ay of course powered again by artificial intelligence and may capability po ito na i-measure yung height ng tubig dito po sa Lanusa Creek kung ito po yung umaangat na po dahil sa heavy rains, no. Yung air quality management sensor naman po natin namo-monitor po yung how polluted, no, our area is. That way yung impacts ng climate change ay pwede natin ma-address, no, depende sa mga data na makukuha nitong ating mga sensors na ito. So kung matatandaan niyo po, no, nung height ng pandemic, gumamit din po tayo ng artificial intelligence para naman po sa social distancing. At kami natutuwa, no, na-feature rin tayo sa ilang pahayagan noon sa mga balita. At nakita namin how efficient ang aming naging serbisyo, no. Ngayon, nagagamit namin yung social distancing AI sa security purposes naman, no, na namo-monitor namin ngayon kung sa dis oras ng gabi ay may mga tao bang naglalakad pa, 'di ba? That way we get to verify sa aming CCTV cameras. So, yung aming monitoring ng security and safety dito sa ating komunidad ay mas nagiging efficient and precise na po tayo ngayon. So, again, no, ang aming pagpapasalamat sa Things PH sa kolaborasyon na ito. And asahan niyo po, marami pa tayong mga i-apply ng mga digital advancements. Of course, this is our goal, no. Our goal is to be known as a smart barangay. So, ang aming pag-apply ng ganitong mga applications ay expected na po to. At makikita niyo rin naman in the end, no, like kami sa aming pag-govern or ang aming paglilingkod ay mas mapapaganda po sa tulong po ng mga digital advancements na ito. Okay, so again, no, mga kabarangay, may COVID pa rin tayo, ha? May COVID pa rin sa Barangay San Antonio, may COVID pa rin sa ating bansa, and of course kahit sa ibang bansa, no, meron pa rin, marami pa rin, no. Kamakailan, no, may nakausap nga ako sa na aking relative, no, sa ibang bansa, at sabi nga nila kami first world country, pero bakit tila parami pa rin ang parami ang mga cases ng COVID-19 dito. Mabuti pa dyan, no, kahit papano ay controlled pa rin, no. Well, sa atin, no, sa Barangay San Antonio, we're very happy na in the past weeks single digits na lang ang ating active cases, no. Nadadagdagan tayo ng isa, mababawasan tayo ng dalawa, 'di ba? Following week, dadagdagan naman tayo dalawa, babawasan ng isa. So masarap sana isipin, no, maging zero COVID na tayo na community. Pero again, ang dynamics ng populasyon ng ating barangay is karamihan po nagtatrabaho sa labas, pumapasok sa trabaho, may negosyo. So hindi rin talaga stay at home. So kung yung dynamics natin is karamihan nasa bahay lang, no, maintindihan ko pa na kailangan ma-reach natin ang zero COVID, no. Pero masaya na rin kami, no, na despite having almost 25,000 na population, ngayon po ay meron na lamang tayong mga single digits na lang na
na active cases. And yun, siguro natutuwa din kami no, na si Presidente, sinabi nga na yung mga bata, yung mga minors, talagang huwag muna talagang palabasin. No? Hindi naman magre-reklamo mga bata eh, di ba? Oo, eh, palusot na lang ng mga, ano yan, ng mga adults. So, sa amin po, no, mas mainam naman po na sa bahay na lang po ang mga bata. And nakita naman po natin siguro sa mga pahayagan no, na ang Pasig City is the first LGU with an approved vaccination plan no, by the Department of Health. So again, no, sa mga nagtatanong po, di ba, ano ho ba ang balak ng Pasig? No? So nilalatag naman po, no, puro plano naman ngayon and bago i-roll out talaga. Hindi naman ho yan pupunta lamang sa bahay mo, turok eh. Di ba? Kasi may screening pa rin yan eh, per patient, di ba? And yun, marami rin nagte-text naman sa akin, di ba, na paano ba mapasama dyan? Eh basta, I suppose, kung Pasigenyo naman kayo, di ba, I guess, botante kayo, halos sure yun eh, di ba? Kung hindi naman kayo botante, again, we will see, no? Kasi may hierarchy naman po yan, may prioritization. Unahin syempre, frontliners, health workers, then maari senior citizens, di ba? And then tuloy-tuloy na po yan, di ba? Yung sa akin, yung ibibigay ko na lang sa'yo. Gusto mo? Sa akin, Julius? Di ba? Ako, sorry po, ha? Pero siguro I'll wait it out. Di ba? But then again, we will help facilitate, of course, itong vaccination sa ating mga kabarangay, gayon din sa mga Pasigenyo. Okay, so tayo naman, no? Tulad na sabi ko kanina, magfe-February na. So abangan po natin anong magiging estado ng ating quarantine na state no dito sa Metro Manila no, pero sana po no maging MGCQ man yan no or GCQ pa rin no, again sana yung mindset natin is mag-ingat pa rin po tayo. Halos isang taon na rin naman tayong nag-iingat, di ba? So sa akin mga kabarangay no, wag naman po tayong maging lax no? Dahil pag tayo po ay hindi na nag-iingat, ayan tulad nung nangyari sa Mountain Province yun, no? Okay. Mountain Province. Di ba? Parang agad, 30 ka agad ang nahawaan. Di ba? So, yan yung mga ayaw nating mangyari dito sa ating komunidad. Kaya nga, again, continuous pa rin ang ating border control, yung pagpapakita natin na stricto pa rin tayo. Di ba? Minsan, syempre, nalulusutan tayo eh. Di ba? Mas marami pa rin matigas ang ulo. Ay, hindi, mas marami pa lang sumusunod, no? Pero yung mga matitigas ang ulo, hindi talaga mawawala yan eh, 'di ba? Sila pa galit, 'di ba? Pero again, ang wag na wag ho natin kakalimutan is mag-ingat pa rin po tayo. Which brings me, of course, to the important things to remember, no? So again, wear our face mask and face shield properly, no? Sanay na tayo dyan, di ba? Yung iba pa ang gamit ng mask. Mayroon silang mask of the day. Di ba? Kung may outfit of the day, may mask of the day din sila. Syempre, wash your hands frequently. No? Hand hygiene. Di ba? At tulad ng sabi ko rin, di ba? Maligo rin tayo. Di ba? Baka malimutan natin maligo. No? And of course, practice social distancing. Yan. Minsan nakakalimutan yan. Pero patuloy ho natin ipapaalala yan. No? Sa totoo nga lang, no, kamukha ho yan dito sa ating barangay, natatanong din po tayo na yung facilities ho ba ng barangay, pwede nang hiramin para sa functions, o kaya meron silang may celebration, di ba? So sabi ko, pasensya na po, wag na po muna talaga. Dahil unang-una, yung social distancing, pagka ganyan mga okasyon, hindi natin ma-o-observe yan talaga eh. Diba? And pag ang violation na ganyan ay nangyari pa dito sa pasilidad ng barangay, ako po ang unang-unang maaasunto. So sabi ko nga, diba? Tsaka na muna. Yung basketball court, may nagtatanong, pwede na ba mag-shooting? Diba? Pwede na ba maglimahan? Sabi ko, wag na ho muna. Dahil again, bawal pa sa IATF. And pagka meron sa inyo nagkasakit dyan dahil sa pamamalagi nyo dito sa aming mga facilities, ako po ang unang papaluin. Diba? Kaya talagang pasensya na po muna. Again, boost your immune system. No? So, tamang pagkain, vitamins, exercise, and tamang tulog. No? Tamang oras ng pagtulog. And most importantly, no? Stay home. Kung wala rin naman po tayong mga essential travels, no?
Sa bahay na lamang po tayo. Kung meron man tayong non-essential travel, isabay na po natin pag tayo man lalabas for essential travels naman, di ba? Para isang biyahe na lamang. So muli, sa aking mga kabarangay, no, please do like our Facebook pages, please subscribe to our YouTube channel, and please join our Viber community group. So again, no, sa aking mga kabarangay, no, tulad nga niyan, no, itong mga nakakapanood ng Kapitan's Report, sana i-share nyo rin po, no, sa ating mga kasama, di ba, sa ating mga kapitbahay, di ba? O di kaya, ikwento nyo naman doon sa mga kabarangay natin na walang Facebook. Diba? Kasi may mga nagsasabi, ako wala akong Facebook. Eh, siguro naman po, meron kayong kasama sa bahay na meron. Diba? Usong-uso, lahat ho ata ngayon may Facebook na. No? Sabi nga natin, no, itong mga announcements natin, mga posts natin, itong paggawa namin ng weekly reports, no, this is our way of going digital. No? We are trying to go as paperless as possible. Diba? Nung araw, ang uso, padala ng memo, diba? Padala ng sulat, inform the residents. Pero nasasayang po ang papel. Karamihan po ay hindi rin naman binabasa, tinatapon. O kaya pag nabasa, diba, sa araw ng announcement na yun, nalimutan na niya. Diba? Na meron palang ganap sa araw na yun. So again, sana maging habit po natin. Visit naman po natin ang ating ang aming Facebook pages para ho sa mga impormasyon. Sabi ko nga ho, nami-message nyo kami para magreklamo na hindi namin alam. Hindi namin alam yung event na yan. Diba? Pero pag tinignan nyo naman, nakapost naman po. Advance pa. Diba? Nangyayari lang ho. Diba? Naiisip lang siguro, tingnan ang aming Facebook page pag magre-reklamo na. Diba? Pero para ho, tayo po ay makakuha ng information. Diba? Sana po ay meron din tayong initiative dyan. Diba? So muli, ang aking pagpapasalamat sa ating mga barangay employees, no, sa ating barangay council, sa ating sanggunian kabataan, of course, sa ating social media team na ating pong katuwang para po makapag-hatid ng serbisyo dito po sa ating komunidad, and of course, sa ating mga constituents and netizens. No? So again, sa inyong mga suggestions, sa inyong mga concerns, sa inyong mga complaints, 'di ba? Kung minsan nagagalit na kayo sa amin, 'di ba? Pasensya na po. Pero again, maraming salamat dahil lahat po ng inyong mga feedback ay amin pong ginagamit naman po para i-improve po ang aming pagseserbisyo sa inyo. So muli, ang aking pagpapasalamat sa ating mga kabarangay, and rest assured that BSA will continue to do its best upang ihatid ang tunay na service with a smile para po sa ating komunidad. Hindi man perpekto, no? Sinasabi ko nga, 'di ba? Best efforts kami, always. Yan ang masisiguro ko po sa inyo. Pero, syempre, minsan, meron din kaming ilang pagkakamali. And of course, we learn from these mistakes para po mas maging, yung service with a smile ay mabigay namin sa inyo. So again, sa ating mga kabanggay, no, let's be optimistic. No? Challenging times, di ba? Makakaraos din naman po tayo, definitely. No? Sabi ko nga lagi, hindi ibibigay sa atin to kung hindi natin ito kaya. And of course, wag na wag po natin kakalimutan na magdasal. No? Mananalig din tayo. No? So sa ating mga kabarangay, syempre, nasa atin din naman ang gawa. So, magdadasal tayo, mananalig, pero magsusumikap din tayo and mag-iingat din po tayo. So para sa ganun, di ba, itong pandemya na to ay malagpasan natin, o itong crisis na to ay malagpasan po natin. So sa ating mga kabarangay, stay safe always, and may God bless us all. Thank you.